pesos. Bawal na yung face mask. Oh, 4.22. Gago! Tumataas po. Yung mayaman na yung kuya ko sa SLP, guys. So, what's up, guys? So, Kingvlog is back. Yes, and if you're new into my channel, please subscribe. Yes, and ring the bell. So, for today's video, guys, kain kami ng Unli wings. Kain kami ng Unli wings. Yo. Tingnan natin sino makakadami. Sino natin kung malulugi na naman yung pupuntahan namin. Ronin Dex, meron na daw. I'm on Ano yung laro vacation. din? Hindi. Ano? Ay, sandali. Sure yung mga Face walang mask. bayad. Ay, mag-face Gamit mask. SLP. Sorry na. Ito. Dinintay ko lang makaalis kami dun sa aming Hindi street. ka belong sa face mo. Yes! Naka-partner kami. Hindi ka belong. Mukhang may sakit dyan. Nabili ko to sa Divisoria. 50 lang sis. Dito binibenta nila dito 150. Oh, 'di ba? Grabe no. Pero kung ito i-business ko to, di meron akong instant 100. No? Dapat mag-business ka, bigas. Di ba guys, pumunta ako ng parlor, magpapaano ako. Ayun na, taraki. Medyo nagkulay naman siya sa araw, oh. Talaga yan, tragis talaga. Pero kulay ko na talaga to eh. Tatawid tayo. Bakit tatawid? Andito yung kainan. Ay, mainit. Bakit ba? Para ma-vlog natin yung pagkasagasa ko, di ba? Kaya naglalakad kasi biglang barbad. Ganon. Famous na ako nun. Kaso, bali-bali yung buto ko. Ang pwersa-pwersa mo, te. Ipunin mo yung ano. Ipunin mo muna yung sahod mo sa YouTube. Kasi napagod ako doon. Oo nga, tanginang yan si YouTube eh. So, subscribe po, Kingvlog. Welcome to my vlog, sabi ng mga bata. Welcome to my vlog! Hello vlog, welcome to my guys. Hello guys, welcome to my vlog. Vlog guys. Si Ella. Si Ella, pantay na daw yung siko niya. Sayang yung kaasiman mo. Ang bisa ka pangyarihan ko, no? Bisyang pangyayari. Oh. Ang galing ah, ang galing, nice. Ang inasakit ng puson ko. Ayun na, doon na tayo. Awa ka ma. Andito na, malapit na kami guys sa kakainan namin. So sana mag-enjoy kayo. At kung gutom na rin kayo, kumain na rin kayo, sabayan nyo na kami. Prepare nyo na yung pagkain nyo. Oh. Ayun lang, yan. Limited to na. So guys, mag-order na kami. Ayun na yun. Saan ba yun? Pili ka. dalawa. Pumili ka ng flavor. Asan na yun? Yun o. Yung wala nung ayaw natin. Ano ba yung ayaw natin nun? Ito yung gusto natin. Ito ba yan? Yung kulay ng chili? Yan ba yan? Di ba hindi yan yung maasim? Yung maasim yung... Pabebe ang puta. Ito yung maasim, di ba? Yung bubalo. Ikaw yung maasim. Ito yun, tama! Ikaw yung maasim. Ay, spicy po pala. Ella, ikaw na maglista. Mukha lang ako sexy pero matakaw to. Kala nyo, malulugi tong nagtitinda dito. Puro ano na, puro pakiyot. Gago! Kuya, ba't namumula yung mukha mo? Bakit hindi na naging ganito? Yung parang normal na skin, ganun. Kulay red ka na. Tawag kasi dyan, tisoy. Pinkish skin. Pinkish skin. Parang ako, tingnan mo, kahit naggaganon ako kagaya sa'yo, yung rejuve, parang bumabalik na normal Hindi, sa akin, skin hindi ako ko. hindi ako nag-sunblock ngayon, pero kung nag-sunblock ako, hindi ganyan yan. Ganun pala yun. Dito kami sa Kings. Ay, ala ko Kings. Yan. Wings. Chicken wings, chicken wings. Show wings. Ang ganda ni Ella, oh. Ganyan na dapat yan. Na, Nakala. Endorser.
Ako naman yun. Ang ganda ng camera, ang ganda ng poster ng camera natin. Sabi ko kasi, ano yun, tinuro ko niya. Unli wings, unli wings, unli wings balon. Nagkimbak balon. Manunugi nila. Mga ilang balik sila nandun. Medyo ano mo pa, bihit mo pa oh. Kasi masyadong Masyadong ano kay Ella. Masyadong Kasi, pabor sa akin. Kala mo naman ako yung may-ari ng... Yan. Yan. Parang hindi ka mawala sa camera. Yan. Ay, grabe naman. Sa akin na sa akin. Sa akin. Yan. Dali mo, nagtatrabaho mo yan. Marap ko dyan. Uy, tempura. Ang tempura. Oo nga. Masarap dito. Unli wings, unli wings, unli wings balon. So, kailangan safety first, guys. Safety first of coding. Dahil yung cellphone ako, kaliwa lang yung galit ko. Laro ako ng arena. Kahit wala na ako yun. Wow, wala na sa cellphone. Please. Susunod yan. Ano yan, may ari na siya ng ganito. Yun o. Yun o. Ayun na na. Ito yun. Kuya nag-order. Parang teriyaki something yata. Ay, hindi. May kapareho siya, di ba? Itsura. Ito, nakakain na kami. At kung kayo hindi pa kumakain sa oras na ito, kumain na rin kayo. Kaya ganun ka mag-vlog, no? Kung kayo ay nagugutom na at nais nyo na rin kumain. Parang ano, parang... Bala kayo dyan, kakain na ako. Kuya, busy-busy. Ella, gutom lang. Wala, talo ako. There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's so, but could you bottle it up? Get down to the heart of it. No, it's my heart. You're shit out of your life. Don't make me tell you again. Nakalima ako eh. Kasi tapos sasabihin, kaya pala pag kumakain tayo, sasabihin niya ano, kaya niya pa daw. Kaya pala. Siyempre, titikman ko lang lahat. Sabi ni Ella. No. Hindi to sa Ella. Kaya mo na siya. Labo na siya. Pasok mo sa pwet to, no? Siguro. Bumaisip eh, no? Mga naiisip nitong gagawin. Kumakain, tignan mo nung iniisip. Napaka... Ang hang ng kamay ko kasi, tas naisip ko, pasok mo sa pet talk. Gago, sira ulo. There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's so, but could you bottle it up? Get down. Bayan natin yung pwesto naman. Grabe ah. Grabe, tutok sa mukha ko ah. Kitang-kita yung mga pores. Wala akong pores. Hindi ako tao. Baka na ng tiyan ko siya.
Holy shit. Ba't di pala ako kumakain? Bakit mo nakaraan nakadalawang lens tayo? Tangin, dalawa na kasi kasi binibigyan. Oo, dalawang yan. Mukha na tayong matakot. Pinag-iwalay lang. Hanggang. Eh, ikaw kasi, para ako magkasama ng bukas na siya. No? Tip mo kanina naka-8 siya. Unang ako. Order. Kaya magtataka ako, sabi niyo, bagal ko pa mo. Bagal ko daw. Siguro, kasi ate pa rin mo bagal. Tumigam na natin din isa-isa. Na masyado nililibang ko na kayo eh guys kasi pauwi na kami. Tignan yung sombrero ko, baka akala nila kalbo ko eh. Hindi nila alam. Pogi cut lang yan. Nasa mid ako. We have rice ball. We prepared this for ano ang pangalan nun? Melo. Melo. Rice ball for you, Melo. And this is the big rice ball. Yeah. Pangit ng balls mo. Walang nga ang pagmamahal. Basta lang na Paog kasi kami ni Kuya. Isa lang na itlog namin. We only got one balls. Ito yung mga buto. Tapos yung chips namin, hindi na namin nakain. Kasi hindi namin type yung chips. Yeah. So, kailangan na magbayad. O, ano tayo, ambag-ambag? Asan ang ambag mo? Bayad. Ano na yung CR ako tayo? Una muna ako sa bayan. Bayad. Samahan na kita, mahirap naglalakad mag-isa sa labas. Delikado. Tapos iwan na si Kuya. Babalikan na lang kita rito. Hindi, pwede naman natin magugas na lang ng pinggan. Carla. Ay, next vlog natin, hindi mo kayang gawin challenge. Parang ang hirap naman nun. Hindi mo kayang gawin. Oo nga, no? Ba't mo ba gagawin? Hindi mo pala kaya. Oo, isip ka nga, ano? Sample. Isa. Sample. Sample isa. Sample lang. Sabi mo dun sa lalaki, at pwede patay. Oo, di ba? Kahit kakilala ko yun. Hey God, matatapakan ng aking biglang. Tapakan natin yung paa mo. Yan na nakawa. Sabihin mo na. Patay, para makakain pa kami ulit. Ito dito. CR lang. Mag-withdraw lang kami sa inyo. Kaya sabihin mo, puno na yung CR ko dyan, doon na muna ako sa kapatid. Ang ganda ko, chef. Tingnan mo yung kulay niyo, no? Ayun na kami. Tingnan niyo yung kulay niyo sa akin. Ako wala akong dugo, no? Madilaw ka lang eh. Wala akong... May hipa ka, Parang mami. walang dugo. Parang walang dugo. Gilitan mo nga ng lady yung walang dugo. Pero hindi sa personal, ano ka? Medyo mapink-pink. Kaya nga. Medyo ano ka, bluish. Bluish siya. Bluish siya. Tingnan mo, parang walang dugo. Kung wala akong lip tint, abot lang ako. Ginabi na kami, guys. Okay guys, tabi na po kami. Saan ka? Lugi po sa negosyo nila. Negosyo nila. Malapit lang to sa amin, guys. Kung naga-Florida kayo, siguro alam nyo na rin to kainan na to. Hala, ang usok nung nung truck, tumabi tayo. Tangi, kita mo. Oh my God. So, ayan guys, pauwi na kami. So, nabusog kami ng sobra. Ay, galit. Ay, galit yung aso, te. Ayoko pag-goodbye yun sa inyo. So, ayan guys, sobrang nabusog kami sa chicken wings. Ano ba naman yung kuya? Hindi kita mahuli. So, ayan guys, hanggang dito na lang ang ating video. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel and click notification bell para updated ka sa mga bagong videos. And kasi